At pabati mo na po natin po. Magandang umaga, Sir Adrian. Iyan, good morning po sir. Good morning po sa lahat po ng mga tagapakinig at taga-subaybay po natin dito sa IFM News Taguban po. Good morning po sa ating lahat. Yes sir. Sir, nagbigay po kami kanina ng latest weather bulletin po ng Pag-asa, though may mga mangilan-ngilan na portion po ng northern Ilocos region na ang apektado na po itong si Bagyong Ophel. Based on your monitoring po ngayon po na nare-receive coming from the grounds, ano po ba ang latest update ngayon, Sir Adrian? Yes sir, so sa ngayon sir, base po sa rin pong latest po na monitoring sir, may mga ilang areas na po tayo na nakakaranas po ng light to moderate rain sir. Yan na rin po ng pabugso-bugso ng hangin po sir. So may mga areas, tama nga sir, may mga areas na po tayo na nakataas po yung tropical cyclone signal number, warning signal number 2 and 1 po sa mga areas po natin dito sa Ilocos region sir. And then base din po sa forecast po na inilabas ng Pag-asa po, maaari po tayong makaranas nga po sa mga susunod ngayon hanggang sa susunod po ng mga araw ng heavy to intense rain and then moderate to heavy rain naman po sa ilang mga bahagi po sir. Ito po ba inaasahan sa paglapit pa po nitong si Bagyong si Ophel ay mas marami pa pong maaaring maapektuhan po ng mga lugar dito po sa Ilocos region, Sir Adrian? Yes sir, base po sa forecast sir, mas mukhang dadami pa po yung mga probinsya na maapektuhan nga po, dulot nga po nung paglapit ni Bagyong Ophel po sa atin, sa kalupaan po ng ating bansa sir. Opo. Alam nyo, sabi nga ng international community, parang magkakaroon tayo dito ng typhoon fatigue ang bansa natin dahil sa susunod-sunod po ito, dahil bukod dito kay Ophel, may binabantayan pa na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility, pero ini-expect na papasok po ito over the weekend. Gaano pa po ang paghahanda po na ginagawa po natin at we're not lowering our guards para po masigurado ito pong kaligtasan at ano po no ng ating po mga nasasakupan po ng OCD Region 1. Tama sir, patuloy po yung monitoring communication po natin sa lahat po ng mga local government units po natin sa buong Region 1 sir. So i-inform po na lang din sir, actually sir, kahapon po nag-conduct po tayo ng pre-disaster risk assessment meeting po patungkol nga po dito kay Bagyong Ophel po sir. So kasama po natin lahat po ng ating mga member agencies. So on standby, naka-ready po ang mga assets po ng ating mga member agencies na kung kakailanganin po ng augmentation and assistance po from the regional line agencies po, ay handa po na mag-provide po ang ating mga kasamahan po. May mga prepositioning activities na din po na kinandak ng sagin po ay mas mapadali or mas mabilis po yung pagbibigay ng assistance and augmentation po sa mga local government units na mangangailangan po ng assistance po. Okay. And expect pa rin po ba natin though ito pong si Bagyong Ophel, mabilis naman po itong dadaan po sa bandang pinaka-tip north ng ating pong bansa, pero are we expecting gale warning or storm surge pa rin po sa mga ilang bahagi po, coastal areas po ng Ilocos region, Sir Adrian? Sa akin sir, nakataas pa rin po yung mga gale warning and even po storm surge advisory po sa mga seaboards po and coastal areas po natin dito sa Northern Luzon. Specifically sir, sa mga probinsya po ng Ilocos Norte at Ilocos Sur sir, nakataas po ang storm surge warning advisory po, kaya pinapayuhan po natin ang ating mga kababayan na maging mapagmatsyag po sa banta nga po ng storm surge po sir. And then sa mga kababayan naman po natin na mga mangingisda po, na wag po munang pumalaot po dahil nga po sa banta ng malakas po na hangin and then yung matataas po na alon natin sir. Kung hindi magbabago po yung trajectory ng tatahakin po ng susunod na bagyo after Ophel, mukhang ang ano po nito, ang exit po nito ay lalawigan po ng Pangasinan or La Union. This time around, ano po ang ano naman po ngayon, in advance, ano po ang mga ginagawa pa po na mga paghahanda ng OCD para po paghandaan pa rin po itong talagang sunod-sunod na mga bagyo na pumapasok po sa ating pong bansa? Yes sir, constant po yung ating communication po sa lahat po ng mga local government units po, gaya na din po sa ating national government sir.
Actually, sir, patuloy po o 24/7 po yung ating communication po sa ating NDRRMC. Nang sa gayon po, sa mga updates, makapagbigay po tayo sa kanila ng report. And then kung kakailanganin ng assistance ng ating mga local government units po, ng ating mga probinsya na maaring tamaan po, both ni Bagyong Ophel and then ni Bagyong Manny, na kung papasok na po ng ating Philippine Area of Responsibility, ay tatawagin pong Bagyong Pepito. Kaya sir, on standby, naka-monitor. Actually sir, ngayon po naka-blue alert status po tayo. Pero if ever po na mag-escalate or may ma-monitor po tayo na mas kakailanganin na itaas pa ang ating alerto, ay atin po itong gagawin sir. Nang sa gayon po mas heighten na sa pinakamataas na tayo na alerto. Nang sa gayon po ay ma-monitor natin ng husto yung mga areas po na maaring tahakin po, both ng mga bagyo sir na ating pong binabantayan. Okay. Yung pong mga nasa mga signal number po ngayon ng mga lugar po sa Ilocos Region, automatic po ito na walang mga pasok po, no? Base po dun sa mga inilabas na din po ng mga memo and then mga patakaran po ng ating DepEd po, pag once nag-signal number 1 na po ay wala pong pasok yung mga from the lowest sa nursery hanggang sa K-12 po sir. So yun po. And then pero dun sa mga areas po ay na kung kakailanganin or discretion po ng ating mga local chief executive po na kung hindi po safe yung na magpapasok po ng ating mga kababayan po, ay kanila po itong discretion po sir. Okay. So pero dito sa Pangasinan, study hard kasi wala po tayong babala bilang sa storm signal po natin. Anyway, Sir Adrian, malinaw po itong direktiba ngayon po ng Pangulo sa mga opisyalis po ng particularly Office of the Civil Defense, Department of Public Works and Highways, Department of National Defense, kasama rin po ang DILG at saka ang DSWD, pati pa ang mga local government po natin unit na talagang hinihimok na as much as possible talagang dapat zero casualty sa mga bagyo po na darating po. Yes sir, yan po yung atin pong gagawin sir kung sa mga binabantayan po natin na mga weather disturbances sir. Ngunit sir, amin din pong ina-encourage po ang ating mga kababayan yung kanilang involvement po sir. Lalo na po yung pagsunod sa mga preemptive evacuation efforts po natin sir. Kasi kung sila po ay sumunod sa mga ganitong mga gawain ng ating gobyerno sir, wala po tayong ma-monitor or ma-report po na casualty sir. Kasi lalo na sa mga areas po natin pong masyadong binabantayan kasi nga po may mga susceptible to flooding and landslide po sir. And then sa mga waterways po natin, kung sila po ay sumunod sa mga ganitong patakaran po natin sir, mababawasan or wala po tayong mamonitor po ng mga any form of casualty natin. So expected itong si Bagyong Ophel, tama Sir Adrian, na itong hapon pa, kung hindi magbabago yung kanyang direksyon, around 2 p.m. ito magla-landfall. Yes sir, habang papalapit po siya sir, maaari po siyang mag-landfall po base po sa inilabas po ng ating DOST Pag-asa sir ngayong hapon po sir. Iyon. Okay. Anyway, Sir Adrian, paalala na lamang po siguro dahil dalawang bagyo po itong binabantayan po natin na pwede makaapekto dito po sa Kalakhang, Luzon. Yes sir, ulitin ko na lang po ulit yung aming pong paulit-ulit po na panawagan po sa ating mga kababayan po na kung mag-conduct po ng preemptive evacuation ang ating local government units po through the Local Disaster Risk Reduction and Management Offices po, sila po sana ay sumunod para din po sa kanilang kaligtasan sir. Dagdag ko na din sir yung pagiging updated po ng ating mga kababayan po sa mga pinaka-latest po na information po sa mga bagyong atin pong binabantayan. Maaari po nilang bistahin po yung Facebook page, websites po ng ating mga warning and surveillance agencies po. Kagaya po ng DOST Pag-asa, DNR, MGB, na din po ng Civil Defense Ilocos po para sa mga updates po natin sir. Then lastly sir, yung pag-prepare po sana ng ating mga go bags and emergency or ang ating mga emergency preparedness bags na kung kakailanganin po nilang lumikas sa kanilang mga kabahayan, may ready na po silang mga dadalhin po ng mga kagamitan.
And then mag-ingat po tayong lahat mga ma'am sensors. Adrian Pagsulingan, OCD Region 1 spokesperson. Maraming salamat po sir at mabuhay po kayo. Thank you po. Ingat po tayong lahat. Gising na! Balita na!